Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Migraine by Moonstar88. At dito sa kantang to, meron lang tayong 4 super easy chords mula intro hanggang outro na yan. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yung unang chords natin para sa kantang to ay B. So yung D natin, ito ay sa third, second to, and first string to. Pangalawang chords natin ay B minor. So yung B minor naman natin, ito ay sa fifth hanggang first string. Ito ay sa fourth, and ito naman ay sa third at second string to. Next ay F sharp minor. So yung F sharp minor natin, ito ay sa 6 hanggang first string. Tapos ito ay sa fifth. At ito naman ay sa 4th string. At ang last chords natin ay G. So yung G natin, ito ay sa 6, ito ay sa 5th, second to, and first string naman to. Ngayon, doon sa mga bar chords natin, kung di nyo pa kaya, halimbawa yung B minor natin, pwede naman gawin na ganito. So ito ay sa 4th, 3rd string to, 2nd string to, and first string to. Okay? Tapos doon sa F sharp natin, pwede naman na ganito. So ito ay sa 5th, 4th string to, and ito naman ay sa 3rd hanggang 1st string. So yung strumming pattern naman natin dito ay 8 na down, tapos down up. At uulitin natin yon ng 2 beses kada chords. So ganito siya, guys. Para naman sa chorus natin, ang strumming pattern ay down, down, up, up, down, up. At ulitin natin yan ng tig 2 beses kada chords. So, ganito naman yung chorus natin. So, tara, practice naman natin yung ating verse at yung ating chorus. 1, 2, 3. Strumming pattern natin, ganun lang siya pag sa verse at ganun lang din siya pag sa chorus. So, ganun lang ulit-ulit hanggang matapos yung ating kanta. O, diba? Sobrang dali lang ng kantang to. At kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, mag-subscribe ka na at hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. At kung meron kang gustong kanta na tugtugin sa gitara, mag-comment ka lang dyan sa baba at gagawin natin yun ng video. So hanggang dito lang tong video ito. Maraming salamat sa panonood. At muli ako si Max from Guitar Tips and peace out.